Good morning, everyone. Welcome to our online lecture series. But this morning, we are going to focus on the licensure examination for teachers. Although there is no examination yet posted in the official website of the Philippine Regulations Commission of the Republic of the Philippines for the licensure examination for teachers, and that the previously scheduled September exam is not yet finally scheduled. When will it happen? And yet we still have to prepare for the licensure examination for teachers, and this is the time for us to focus while the rest of the people in the world are very busy because of the pandemic. Let us use this business of the world to focus also on the licensure examination, because this will again give us a the best time for us to internalize, for us to give more time in reading as well as in reviewing. So this morning, I am going to give you the bird's view or bird's eye view of the many topics in the licensure examination for teacher. But this morning, we are going to focus first on the social sciences, because one of the many subjects in the general education curriculum as well as in the major in social studies is the social sciences. It is actually one of the subjects that has a lot of coverage, a lot of topics that are being discussed, and sometimes they find it difficult because this pertains a lot of memorization. But actually, if you know the coverage, if you know what are the things that you are going to discuss, that you are going to review, then it will not be hard for you, and then it will be easier for you to answer the licensure examination for teachers. So one thing that you have to understand is to know what are the coverage, what are the competencies that are being tested in the licensure examination for teachers, because there are so many subjects, that there are so many topics that are being uh, discussed, that are being offered, given at the time of your college education, or at the time when you prepared for your studies, but not everything will be given in the licensure examination. So there are only but few coverage, few items na kasama sa licensure exam. So kung hindi lahat ay kasama, hindi lahat ay matitake sa exam, ano lamang yung kasama, ano lamang yung mako-cover. So yun po yung ating pag-uusapan muna this morning. So nais kong ibigay sa inyo ang ilan sa mga dapat pag-aralan natin patungkol sa nalalapit na licensure exam for teachers, yung may kinalaman po sa social sciences or social studies. Kung major ka in social studies, and or ikaw ay kumukuha ng nag-methods ka, tapos or kumuha ka ng certificate and professional teaching, then kasama ngayon yung iti-take mo pag-exam yung social sciences. Now, if you are aware, for secondary, for BSE, meron pong distribution ang ano to, may distribution ang ating pong licensure examination sa secondary sa ganitong distribution ng exam. Kaya dapat familiar tayo kung ano yung weight, kasi kahit paano makikita nyo na dyan kung nasaan yung bigat ng exam, nasaan yung
sopas kumbaga ng licensure exam. Kaya kung tayo ay aware, kung tayo ay fully aware, meron tayong pagkaalam kung ano yung mga topics na covered ng examination, then magiging kampante tayo, doon natin ibubuhos ang ating oras, ang ating panahon ng pag-aaral. Kasi doon natin makikita na ganito pala dapat ang coverage na kinakailangang malaman or kinakailangang alamin. So, ang una po sa mga coverage na yan na importante nating i-take para sa social studies or social sciences at ang sa kabuuan, kasi yung social sciences naman ay bahagi lang siya ng napakaraming coverage natin, kaya dapat ay alam natin yung kabuuan. Kaya yung BSA na kung saan mga nasa high school yan, Bachelor of Secondary Education, patake lang ng Certificate for Professional Teaching, yung 18 units pataas na professional subjects lang kinuha, they are going to take licensure exam for teachers. Doon po sila magfo-fall sa secondary. At ang secondary, merong tatlong coverage. So, una dyan, yung tinatawag natin na GE. Ano ang GE? This is General Education. So, GE or General Education is 20% po yan ng 100%. So, ano ibig sabihin ng 20% ng 100%? Kinakailangan na ipasa mo yung 20% ng general education kasi hihila din ito doon sa result ng examination po natin sa licensure exam. Ito po ay magiging way din natin, magiging daan din yung general education examination mo doon sa major. Kasi kung kung master mo master mo yung general education, madali na rin para sa iyo doon sa sa major. Kasi nga way to the major yung general education. Kaya pag may GE ka na, meron ka ng kaalaman doon sa general education. So mapin sa iyo yung pag pag sagot doon sa iyong major. Kaya to master the major, you need to have the foundation, which is your general education. Kasi sabi ko nga sa inyo, kahit anong gawin mong gawin mo sa major, kung wala kang background sa general education, mahihirapan ka din na sagutin yung ating pong mga katanungan sa major kasi connected pa rin siya. So, para sa akin, mahalaga kahit yung general education ay 20% lang, mahalaga po siya na na component ng licensure examination na dapat po nating pagtuunan ng pansin. Yung iba kasi minsan sasabihin na anyway niya 20% lang naman yan. So hindi masyadong nagfo-focus doon. Hindi niya alam na hindi niya mamamaster yung mga majors niya kung hindi siya matatas, kung hindi niya master yung nandoon sa general education. Kaya it is important to have a mastery of the general education subjects because that will guide you or that will lead you to the mastery also of the of the major subject. So general education is 20%. And then out of the 20%, out of the 100%, meron kayong tinatawag natin na professional education. So itong professional education naman or the PE, ito naman po yung ating mga kinuhang proof-ed subjects. When we were in college, yung mga kumuha ng
kumuha ng kumuha lang ng methods, yung manag methods lang. Ito rin po ang subjects na pinag-aralan nyo when you were in the methods of teaching. So yung PA, that is 40%. 40% po yan. So, since 40% ng ng exam ng sa BSE ay professional education. So you need also to master yung Prof Ed. Dapat ma-master din natin yung professional education kasi yan 40% napakataas po niyan para po sa ating coverage. Kaya kung ang 40% masasagot nyo ng maayos, ng maganda, meron ka ng maaasahan na mataas-taas na resulta dun sa 40%. And the last but not the least, yung another 40% of the licensure examination for teacher, which is your field of specialization. Ano itong FS? Field of specialization. So, ang field of another 40% po yan na natin. Another 40% po yan na sa coverage. Kaya kung susumadahin natin yung tatlong component ng licensure examination for teachers, makikita nyo na ang total niyan ay 100%. Diba? So, total niyan 100% sa buong maghapon na ikukuha nyo ng exam for secondary. Kaya di ba minsan mapapansin mo yung pinagpaguran mo sa loob ng 4 na taon when you were a student, di ba nagpagod ka sa loob ng 4 na taon. Pagkatapos, i-judge ka lang. Ibig sabihin, ibibigay mo lang yung best mo sa loob ng isang araw. Parang sabi mo, parang napaka-unfair niya matapos kang aral ng pagkatapos ay nag-review ka pa, then i-judge ka lang in one day. Yun lang yung magiging judgment day sa'yo. Isang isang araw ka lang i-judge. Kasi yun naman talaga yung examination. So kaya yung mga kumuha ng exam noong 2019, until now, wala pang schedule yung September, tapos yung sa March, nausog pa din. Kaya this is the time for us na mag-aral kasi may panahon pa, meron pa tayong nalalabing panahon para mag-aral ng mabuti. So hindi natin dapat gamitin ito na kung saan gamitin natin yung time na ito para lalo tayong mag-aral ng ating pong mga lesson. Ito kasi yung panahon na marami tayong magagawa. Una, habang busy pa yung iba sa issue ng pandemic, tayo nag-aaral. Yan yung pagkakataon natin na gugulin yung oras natin doon po sa pag-aaral natin. Kasi time will come na busy na naman ang lahat. O at least meron na tayong advantage sa kanila kasi nakapag-aral tayo sa panahon na ang lahat ay busy para po sa pandemic. Habang yung lahat ay busy para sa kanila pong pagproblema kung ano ang kakainin, although problema naman talaga yan, pero isabay niyo na rin po yung pag-review. So iyan ay para sa BSE or para ito po sa secondary. So para sa secondary coverage natin. Magkaiba po yan para sa elementary. So sa elementary, ang weight po ay magkaiba. Iba ang weight ng elementary compared doon po sa weight ng
secondary student na sa elementary, ang GE nila, yung general education, ay 40%. So, GE, 40%. So, yan po ang pagkakaiba. Yung sa GE ng secondary, yun ay 20%. Sa elementary, ang GE ay 40%. 40%. Kaya sa elementary, mabigat yung general education compared doon sa secondary. Ganoon yung weight ng yung weight ng examination sa elementary. Now, yung professional education is weightier than the general education sa elementary. Kaya sa elementary, yung professional education ay merong weight na may weight siya yung professional education sa elementary na 60%. So 60% yung weight ng yung weight ng professional education sa elementary. Kaya pag tiningnan natin yung bigat sa elementary ay nandoon sa professional education. Nandoon yung bigat ng yung bigat ng exam nandoon sa PE. Kasi doon natin makikita sa professional education sa elementary na mas madami ang coverage niya kaysa doon sa secondary. And therefore, kung ikaw ay elementary student, elementary graduate, makikita nyo na, kaya palaan niya ang taas aking resulta kasi doon sa PE. So kung ikaw naman ay secondary, napakabigat nitong dalawa. Kaya ito pa lang na dalawa sa secondary, PE at saka field of specialization, yung pa lang na dalawa, mabigat na siya. Pwede mo nang ipasa dalawa pa lang na part ng exam. Pwede ka nang magpumasa doon. Hindi mo na kinakailangan na The problem is ganito, wala dapat result sa mga coverage na yan na below 50%. So, dapat po pala lahat ay nasa above 50% para pumasa. So, kahit ka pa, halimbawa na perfect mo yung PE, na perfect mo yung field of specialization mo. So, 80 na kaagad yan, di ba? 40 plus 40, 80. Pero, below 50% ka dito sa GE, sa General Education. Mabaka sa 50%, ang mangyayari, bagsak ka pa rin. Bakit? Bagsak pa rin? Bawal o wala dapat na below 50% sa lahat ng coverage. Bawal yung below 50%. So, kapag pasado ka ng dalawa, PE mo or yung proof ed mo pasado, yung FS mo pasado, that is 80. Kung perfect nga, 80 yan. Pero kapag below ka ng 50% doon sa general education, baka doon sa 50%, ibig sabihin, DQ ka, disqualified ka pa rin kahit mataas yung rating. Why? Yun nga, yun ang patakaran na dapat walang result or walang grade below 50%. So, alam nyo na dapat ngayon kung saan kayo mag-focus. Pero, wala dapat kayong papabayaan na coverage. Bakit? Yun ang magiging yun ang magiging basihan nyo sa inyong pong lesson, sa inyong pag-aaralan.
Otherwise, pag meron kayong mas mababa doon sa mas mababa doon sa 50%, kahit pa sabi ko nga naka-perfect kayo ng proof ed, naka-perfect ka sa FS, so 80 na kaagad 'yon. Pag below ang 20% mo below doon sa sa general education mo below sa 100%, then ang mangyayari niyan, babagsak ka pa din. Kaya you need to understand the flow as well as the weight of the examination per coverage, because that will guide you when you take the licensure exam for teachers. And even when you review, pag nagre-review kayo, ganun din. Iyan po dapat yung guide nyo, nang sa ganon, alam mo lang kung saan kayo magfo-focus. Kasi sa dami na rin ng mga pinag-aralan mo, baka malito ka na kung saan ka, baka malito ka na kung saan ka iikot, saan ka magpo-focus. Kasi sabi mo, ang daming coverage, ang daming pag-aaralan. So di mo na tuloy ngayon maintindihan kung alin lang yung pag-aaralan, alin yung pagfo-focusan natin. Pero kung ay merong alam na ito lang pala dapat, so magiging madali yun para sa atin. And kayo din, yung mga kukuha ng licensure exam for teachers, meron na rin kayong guide for this particular topic. Mas magigianan, mas magagaanan kayo dahil meron na kayong coverage na hawak sa inyong mga kamay. So, para sa social sciences, which I am going to focus this morning, I am going to give you the different coverage or topics that are being discussed in social sciences or in social studies. Let me erase this one. So, itong sa social sciences, 20% lang actually ang social sciences sa coverage. So, sa GE, marami pa itong GE, di ba sabi natin, this is only 20% of the coverage, yung GE. Sa general education, kahit 20% lang po yan, marami po yan na mga subjects na kasama. Including po dyan yung general mathematics. General mathematics po yan. So, lahat ng pinag-aralan natin sa mathematics ay kasama dito. Kaya minsan malilito ka rin kung hanggang saan. General math is 20%. So, 20% of 20% is mathematics. Ang iba nga, 'di ba, nahihirapan sa algebra lang, hirap na. Pagkatapos anya sir, iyan pang 20% doon sa general education. So kung merong 150 items na question sa Gen Ed, malamang nasa 30 yan na mga tanong sa mathematics. So dinidistribute din yan according to competencies na cover sa mathematics or according to the coverage sa syllabus na provided ng PRC. So 20% also para sa natural sciences. So itong natural sciences also 20%. Di ba? 20% doon sa mathematics, 20% din dito sa natural science. While social sciences is again 20% of 20%. So
60% na, tatlong subjects pa lang na nagko-comprise yan ng general education. Then Filipino is 15% of the general education or GE. The 20% is also has Filipino of 15%. Then ICT, kaya dapat yung ating mga estudyante ay meron ding inclination, meron ding kaalaman sa ICT. So, ICT is 5%. So, yan yung coverage. Ilan na lahat? 20, 40, 60, 80. So, ano pa yung nawawalang subject? Merong 20% din ang General English. So, General English is 20%. A total of 1. So, ito pong 20%, yan ang distribution. Kaya, sabi ko nga sa inyo, kahit 20% lang yan, kapag nag-short kayo sa 50% sa result ng licensure exam for teachers, pag nag-short kayo niyan, automatic, kahit master nyo yung 80%, at di kayo naka 50 sa general education, DQ kayo, disqualified kayo. Kasi nga, ang akala ng iba basta anyway, anya GA, kaunti lang, mababa lang naman. Pero pag di nyo yan na ayos, di nyo yan na ipasa sa 50%, that will also account for your disqualification and the licensure exam for teachers. Kaya, binibigay ko to sa inyo para may guide kayo kung saan kayo tututok, magfo-focus. Kasi makikita na natin dyan yung distribution ng percentage ng weight. So kung alam natin kung ano yung weight, ano yung percentage, then alam mo din dapat kung paano mag-time management. Dapat yung mga percentage na mabibigat, yung mga percentage na merong laman, ibig sabihin weightier than any other coverage or competencies, then yun dapat yung bibigyan mo din ng mas mahabang oras compared doon sa mga, halimbawa itong ICT, I know, mahirap din, lalo-lalo na yung mga hindi millennial na mga mag-take ng exam, yung mga kumuha ng certificate for professional teaching, and ang kahirapan nila nung panahon nila ay hindi pa uso yung offering ng ng ICT. So, yun ang isa sa magiging concern, di ba? Paano ngayon magkakaroon ng kaalaman sa ICT na wala nung time nung sila'y nag-aaral pa? Ibubuhos mo ba ang oras, panahon mo dyan sa 5% na ICT when you can focus on the other weightier subjects na meron ka na nakikita nyo sa board? Kaya magfo-focus kayo doon sa part, doon sa point, doon sa subject na weightier compared doon sa subject na hindi naman mabigat yung ating pong coverage. Okay. So, itong 20% sciences, kung makikita nyo, 20% yan. Pero ang distribution din yan ay napakakapal. Ibig sabihin, napakarami ng mga subjects na kabilang sa kabilang sa social sciences. Although, to lang siya, kakaunti lang siya, pero ang naturang kasama dyan sa 20% ay napakadami. Una, i-erase ko na rin muna ito.
Ang social sciences, sabi ko sa inyo ay 20% lang yung soksay. This is only 20%. So kahit 20% lang and yet mabigat ito dahil napakarami ng content ng learning area na kailangan mong pag-aralan dito sa 20% na ito. Which include letter A or number 1, yung ating pag-aaral sa Philippine government. So pag-aaralan natin yung Philippine government kasama sa pag-aaralan new constitution, although old na nga ang constitution natin. So ang tinutukoy dito yung 1987 Philippine Constitution kasi useless din naman na pag-aralan mo pa yung mga naunang constitution na ang meron na tayo ay ang 1987. Then, Philippine Government New Constitution with human rights. Okay, so kasama yung pag-aaral natin sa human rights. And this coverage, itong number 1, this is only 3%. 3% lang ito. 3% of 20% of 20% of 100%. Nakukuha nyo? 3% lang siya ng 20% na social sciences at yung social sciences ay 20% lang ng 20% na general education at yung general education ay part ng 100% ng licensure examination for teachers. So, 3% Philippine government, new constitution. So, yan po ang coverage ng una. Number 2, na dapat nyo rin pag-aralan under social sciences ay ang atin pong Philippine history. So, pag-aaralan din natin yung Philippine history. What is this Philippine history? Ilang porsyento ba ang pag-aaralan? Ginugol mo na yung lahat ng panahon mo sa pag-aaral mula sa panahon na wala pa ang mga Kastila hanggang sa dumating ang mga Kastila hanggang sa presenting panahon. Ilang oras or ilang porsyento ang Philippine history? 4%. So you have now 7% of 20% of the social sciences. Then number 3 that you are going to study is economics, taxation, land reform, cooperative. So economics, taxation, land reform, at saka yung cooperative. And cooperative. So ito naman merong weight na 3%. So this is 3% of your 20% ang coverage na ito. So meron ka ng 3 plus 4, 7 plus 3, 10%. May 10% ka ng coverage. And then number 4 na coverage sa social sciences ay ang society and culture with family planning. Society and culture with family planning. So this is another coverage under social sciences. This is 2%. 2% lang po ito. This is 2% of the coverage ng ating pong examination for licensure exam. So 2, 5
plus 4, 9, plus 3, 12. Number 5 na coverage ng social sciences ay Rizal and other heroes. So alam ko na marami sa inyo ay interesado sa pag-aaral sa buhay ni Rizal, including yung kanya pong mga naging karelasyon, yung naging asawa, yung kanyang mga fling-fling lang, and so many others. So pag-aaralan din natin si Rizal at ang iba pang mga heroes. Rizal and other heroes. So, ito namang pag-aaral sa Rizal and other heroes ay bubuo ng 2% ng ating pong pag-aaral. So, 2% po ang Rizal and other heroes sa pag-aaral natin ng social sciences. So, iyan pa lang, meron ka pa lang 14. Hahanapin pa natin yung 6% ng 6% ng ating pong coverage sa social sciences. Because ano pa lang ito, 3 plus 4, 7 plus 3, 10 plus 2, 12 plus 2, 14. So let us look for another 6% na coverage ng ating pong licensure exam for teachers para sa social sciences subject. So let me erase this first kasi wala ng pagsusulatan. Para naman po sa number 6, na coverage natin sa social sciences, ito pong pag-aaral tungkol sa filosofiya. So, philosophy is included in the coverage. And philosophy has a weight of 2%. So, this is 2% of the coverage. Di ba parang sabi mo, nag-aral ba ako ng philosophy? Di ba? And number 7, na kabilang sa pag-aaralan natin ay psychology. So, psychology. And psychology, again, has a weight. Meron itong bigat na 2%. So, 2% din po ang bigat ng psychology sa pag-aaral natin dito sa social sciences. So, the last but not the least na cover ng social science ay yung art appreciation. Art appreciation slash humanities. Diba? Ito ay mga topic ito when you were still in your first year college. Pinag-aaralan na natin itong humanities. And this is 2% also of the coverage. So, all in all, there are 20% para sa kabuuan ng social science coverage po natin na maaari ninyong pag-aralan para po sa ating social studies, social science major students na nag-aaral ngayon. Kaya dahil alam nyo na, meron na kayong guide ng mga percentage ng pag-aaralan nyo sa social sciences, sa social studies, I just do hope and pray na na-capture ninyo nang sa ganon ay magiging madali na sa inyo ang pag-aaral ng social sciences. I-divide nyo na rin yung oras ninyo according to the weight of the percentage that you are actually studying. Hindi po lahat ng pinag-aralan mo mula first year college hanggang fourth year college or yung mga nag-methods hanggang sa kumuha ka ng Prof. Ed, hindi po yun lahat ay binibigay kapag may licensure exam for teachers.
So, ibig sabihin, mag-focus rin lang kayo doon sa portion, doon sa part na kayo ay merong coverage or kayo ay merong competencies na itinatanong. So yung hindi naman kasama sa mga pag-aaralan, yung hindi naman kabilang sa coverage, hindi mo na dapat yun pag-aralan kasi it will consume your time. Ikukonsumo lang yun yung oras, ikukonsumo lang nun yung panahon na pwede mo na sanang makonsumo or magamit doon sa iyo pong mas maganda pa, mas malawak na mga coverage ng ating pong licensure examination for teachers. So, yan po ang coverage at yan naman ay galing po sa Professional Regulations Commission or PRC ng ating pong bansa na siyang nangangasiwa ng lahat ng licensure examinations except bar exam which is given by the Supreme Court, pero lahat ng exam for that purpose, for professional exam purposes, ay nakay Professional Regulations Commission under RA 6738. Kaya po, i-master nyo na ito upang sa ganon ay alam nyo na kung saan ay aral. Hi to Jason Moldon, ang pinakaunang estudyanteng nag good morning, nag hi and hello. Hello Jason, Henry, Claire, Joshua, Marian, and Mary Ann. So, if you have question that would like to be clarified, kung meron kayong mga katanungan, you may type it in the live chat of our discussion this morning para mabigyan natin ng kaukulang pansin. Kung kinakailangang sagutin at kaya namang sagutin right, as this very morning habang tayo nagdi-discuss, kung masasagot ay sasagutin. Otherwise, we will reserve sa mga susunod nating discussion. Pero kung kaya natin, sasagutin natin today. So, ang ating pong preparation sa licensure exam dapat ngayon pa lang. Kasi kung kailan nandyan na yung examination day, sakalang nag-aaral ng sabi niya, nagpupursiging mag-aral, nagpupursiging magbasa, kung kailan panahon na, kung kailan wala ng oras para sa dibdibang pag-aaral or yung in-depth analysis, in-depth study, sakaling siya mag-aaral. Pero nung panahon na kung saan pwede pa, hindi nag-aaral. Kaya ngayon mag-aral na po tayo para nang sa ganun ay makuha nyo ng maayos ang licensure exam for teachers. Okay, so ang coverage natin sa social studies ay iyon, naibigay ko na sa inyo kung ano yung mga dapat nating tandaan, ano yung mga bagay lang na dapat nating basahin, ano yung mga dapat nating tandaan o ano yung mga dapat natin na i-consider. Doon muna kayo mag-focus kasi pag ang halo-halo ka, wala kang focus, magkakaroon ka niya ng problema. Kahit nga sa pagkain ng halo-halo, minsan nagkakaroon tayo ng indigestion, di ba? Nagkakaroon tayo ng problema sa pagtunaw kapag hindi po maayos ang ating pagkakakain kapag halo-halo yung kinain po natin. So, yan ang coverage natin sa social sciences at sa susunod, mamaya ay ibibigay ko na sa inyo yung isa sa mga topics under social sciences which is about the Philippine Constitution, Philippine government, and of course yung